Battle mode activated. Sound check. Okay na mga boss, may bumili na ng Trident na C7. Ayan o, si Sir o. Nagkasang kayo Sir? Tayo Rizal po. Tayo Rizal, pangalan Sir? RODNIE Magalang. Ayun, shoutout dun sa mga taga Ay Sir. Rebel Sir. Tayo Rizal din. Ayun, shoutout sa mga taga Tayo Rizal, mga suki namin dyan. Ikaw, nagkasang ka? Shoutout nga pa, taga Bulacan. Si A7 ha, unang nakakuha. Bigyan ng jacket yan. Sino ba sila naka-update sa sticker? Ayan naman. Para mapanood sa YouTube. Crown na, ano mo dyan yan? BF1585. BF15SW. Ano rin yun natin sa YouTube? Sharpie. Ha? Ano natin yun eh? CR. 68. 6'8", dalawa na. Dalawa na. Ayun, 6'8", dalawa na. Dual na yan, dual. Yan ang may-ari. Mabigat ba yan? Yan, Ayan, si ate o. Bumili. Nagkasang kayo te? Ayun, taga Bulacan pala eh. Malapit sa inyo. malapit pala sa amin yun. Saan, taga-saan ka? Sa Muros? Malapit nga. Shoutout po, pwede po. Si Madam Minot. Hi! Alam niyo na! Pangalan na lang o tulog din talaga. Okay talaga tunog yan. Quality talaga tunog yan. Mura na nga yun eh. Best vlog ka rin, no? Okay na mga boss, may bumili na naman ng Trident C7. Ayan si Kuya. Customer namin to. Pangalan Kuya? Alex, Taga saan? taga Malabon. Yun, Malabon pala.
Ayan, mga ano, viewers din ni ano, Lucha Max. Isang mixer na MS408 4 channel. Tapos equalizer na 231. Yan yung kasama. Saka piano na select XLSD. Bisa mo tilisa, bagal. Go shorty, go, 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 go shorty, go, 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 go shorty, go, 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 go shorty, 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 go, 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 go shorty. It's your birthday, we gon' party like it's your birthday. Never sip a party like it's your birthday. And you know we don't give a fuck at your birthday. If I need a club, I'm full of love. My mind got what you need. You need to feel wrong. I'm not at the same time. You make me love. So come give me a hug. You need to get rough. We're gonna in the club. I'm full of love. My mind got what you need. You need to feel wrong. I'm not at the same time. You make me love. So come give me a hug. You need to get rough. We're gonna in the club. Ayun na mga boss, mag sound check tayo ng ano, passive na subwoofer ng Crown 15 inches. Bali ano to, 700 watts. Yung ampli na kasama, kukunin ng ano, tuner Trident na C7. Ayan, 700 watts. Ang model nga BF15SW. Ayan na. lang niya. Oh, Yung ano, mga power na yan. ba in out to? Ha? In out? Ano lang? Sige po. Ay, seryo dito. Ano ba yan? Ano ba to? May crossover. Ayun no. Ano mo yung crossover niya? I-on mo sa likod. May sariling crossover yan eh. Ito. Yan pala mga boss, may ano siya, crossover. I-on natin. Yan. Yan. Tapos, Yan. Pang ano, low pass tapos switch daw meron? frequency. Low pass frequency. Para sub talaga yung out niya. Open mo na. Yun. Seryo na. Tanggal. Nakasit up na yan. Ay, seryo. Oo. Sige, gawain ko na to. Seryo na yun ha? Oo. Yan, nawala yung boses. Anong box? Nawala yung boses kasi inon ko yung crossover niya. Ano yan, may boses pa lumalabas. Lang ko ha? Ito ko na lang yung pang-boses ko. Oo. Okay. Ba't isa rin akong ganyan pag dalawa na yun. Pangalawa na to. Ay, maganda pala. Mali yung dalawa, yung expired ko doon. Pang boses. Wali, ayun ang gawin mo pang mic. Oo. Uwi ko doon sa probinsya.
Yun. Macho. Bili ka na rin yung USB, maraming pangsap po. Yung USB, maraming pangsap. Meron pala ako. BF15SW, naka-subwoofer. Dalawa po yun pa. Yung sa CX7 ito Trident. Alawang sana ko. Oh! Negra! Ito yung setup. Mayroon. Kaya ko kasi, Nakita ko lang kasi yung tugon na yung pinili. buwang ko kasi. O sa automatic. Kitang-kita ka, oh. Sapol ng sapol. Ayan guys, papunta naman to sa ano na butas. Merong nagpa-COD. Ito na po, Sir Renato Bartolome, yung order mo. I-deliver natin to guys sa ano, nagat-nagatan na butas. Nagpa-COD si Sir. Sa gusto pala magpa-COD dyan guys, dito pala yan sa EDLIM Electronic Center. Dito po tayo COD, dito lang po sa Metro Manila. Ayun yung ampli mo. Ito. Pwede na yan. Pwede na yan. So yun guys, dito na tayo sa bahay ni Sir. Ilabas muna natin yung speaker para ma-sound check na. Okay na. Okay. Baka gusto mo mag-shoutout. Thank you, Ate. Okay na. Thank you. Ah. 66 yan, ha? Erwin Polvorosa Music Mix.